Hindi tayo mag- may nagbabayo, talong, ano, binasado na. Oo, wala na, hindi tayo. Talong ang, hindi na, ano, hindi mo na, ano, hindi ko na bukas. Hindi ko na, wala na. Mahal ang talong. Eh, bakit talong? Bakit talong? Guys.
Sino? Tawagan ba?
Hey! Ginagawa ang kumawa ni Now. Hello. Hello, gibuhan mo diyang siguro yan. Sino? Dako ko na. Tungo ka nanay. Ha? Ikaw lang ba? Diba? May hagyanan dyan? Asa eh? Medyo mo, no? Di ka mag-ibo. Maano kasi, ano, racer na buhat ka. Sa baba. So, ayaw mo daw. Ayaw daw. Ama yun ang ano? Nalaw! Unta na ko nalaw! Unta na ba?
Wala nang bataw. Ha? Saan na? Sa tanong mo, Nay? Ha? Sa tanong mo? Muro ba lilarak sa Nay? Doon ka maglatag sa pagsuko. Chef, parang parang lumaan. Baka lang natugugos na yun. Ulit ba? Ate? Bilisan mo na. Bilisan mo na. Aling bulod. Bayad na niya. Nene, tayo akong 20.
Ayaw, ninatalo na dahil na yan. Ayaw na, no? Ala, ano na yun? Brian! Diba sana? Bantayan sa ato po.
Talaga po ka? Aram mo siya na ito. Wala ko rin ito. Aram mo naman sa medical. Batagyan ka sa ilaw. Gusto mo lukban? Zero. Sabi na. Sayo na. Ay, nakayag ko kayo bulaw! Huwag mo bulaw. Ha? Ay, tumayo ko! Okay. Para panahon yung pagkakas. Yan na ba yun? O, bakit may kamutok natin? Kamutok. Ikaw na ang bayad mo! Una ne. Di na may tao ko naman. Dahil nang nagaling namin. O bakal na. Tikman na una. Ba't yan sa kao? Nagbakal ka, tinauna. Sige na, gulo sa bayad. Uy, ano ba yun? Uy, pahobi na yan. Uy, baka abatin mo. Baka Ay! Kailangan kumain ka rito para lumakas ka. Para makakain ka ulit. Kumakain ka pa ngayon? bubusan na lang ka, oh. Masalada. Ano para ba pulaw ah? Ano patagat? Ilaw pa mo ba? Ilaw. Ay, ilaw. Tayo lang ka! Duli ang kanyo! Ano ba? 12.21. O, 12.20. Ano? Kaya ko paano 12.21. Ay, kaya dapat na din. Guys, ano ya? Baba na lang. Ay, nagbaga na. Ano ba yan araw ko? Aji, sa 15. Wala na dito lang ka. Wait. Wala lang nilata ka. 50 na gang kilo kayo ha. Ilaw. Wala kira talaga. Pimpin ka dada. Ha? Pimpin ka maubak ka. Di bale, gumana ko lang sa lubangan, mag-usinta pa ako yung kilo.
Paipat. Nay. Ano ang kili? Nay. Idana. Idana. Ano po na? Ay, natulog ka. Kuya no. Ate Lourdes, masira mo yan. Araw ka pigulan sa tumba. Ay, mga ganun. Masira mo yan. Lupi ba yun, Beng? Hindi lang ang sanay mo sana. Masira mo. Pagtupad sa may tira. Oh, mayroon pang suriya. Oh, thank you. Ano man? Ano man kung may tamaw? Kasi ko ay. Marami man ka. Salamat. Ah, bulang. Bulan ni Deta lang ka mo. Kung ako lang 50. Asa 50 man ka. Iyan bang paliya? Paliya. Hello.
Kilo. Naragay ako. Bakit na? Slow lang. Ano? Saan nga na? Bagay lang. Ano hanggang duman? Pamasahe ka. Sabi naman ang ginawa mo. Madaga man ang sabi. Di ba mo? Wala ka. Mali ako. Kilala ko. May daga. May pusa. May ayaw. Ano? Bumakay ka ng pulutan. Ano na pagkasilay lang. Uyo, linalo mo na. Bawas na. Lalo lang. Bawas na. Bawas na tao ng tubig. Yun na. Kadilaan mo na. Magsigaw mo dito. Tulog na. Tagal mo nga natin. Une. Yo, salita mo sa loob. Marami. Ay, oo, yun na dyan pag oo, ano ba na lang ikaw na lang? Baka. Ano nga nito? Pero may gibok. 12-20.
Kala ka rin kamakao. Eskalo ko. Ano pa? Yan. Nakabalik ko mga ako yung pamilya. Kahit. Salita! Uy, so, sabi, ito sa ano, tayo nag-series ng ano, sa pamilya. Sa blue yun. Sabi ko, sa blue. Ay, nga. Dait na ako. Aw! Yan yung mali sa Facebook ko lang. Ano? Hindi ba siya? Hindi ba siya? Hindi sa... Hindi ba sa blue yun? Oo, nag-series. Nangyari sa Facebook. Paano ito? Nagkatarambunan. Nagkatarambunan yan yung ano... Nagkatarambunan sa ano... Sa Martinez. Sa mabili. Sa ay, sa paligid. Ito ko sa paligid ng... Oo, hindi sa kabakal sa mula. Ay, saan? Sige naman sa pagbaba ko. Oo, tapos ito din yung Oh, bulod-bulod. sa bulog-bulog. Oo, ito nag-series. Ikaw, manito. Na ano na ito, ano... Pero na yung pamilya yung na... Dahil may naka-bigtas mo ang palo. Sa bulog dyan. Pagluwas na talaga ng ama. Ano ba yun? Sa... Kabuya, kabukon. Mababa, alam ko ito. Kabukon na ba? Ito ang mga bulod, di ba? Kaiman. Paaway sa kanya. Ay, oo, ini, sa uyan lang, sa uyan ko ini. Ay, di ba, napabaon man lang yung kakagpadan mo. Nani ang sumbo ko yung siguro. Ang ano lang lumanda, mga mustik din sa may katukan ng pakuntang natay. Oo. Ika talaga ito yung bulot-bulot mo na. Ano ito? Oo, haray man talaga. Bagamot naman sa may... Ano nangyari? Nangyari, wala na ako sa pinaras baga. Pinaros? May video ba dapat kung muli sa video, Nero? Uy na, uy. May video! May CCTV! Pero, Pero, baso mo? May bagyo! May bagyo. Ay naman. Ay, maluwan! ano? Oh, mali ba? 11:56. Ano mo ito? 11:26. Oo. Maso! 11:26. 11:23. Bibisay. Ano sa inyo? Oh, lalo. Ba? Yan. Yan na nga rin, baso. O ba kaya ko? Sige nga bakal. Isaya mo bakal. May pata. May pata din sa mura doon nakita. 29 days. Nanalwan. Tapos kalaban mo ni Sisi. Hey, ma-opisina ka na? Ito ako siya. May mga Lord? 13. Rewan pa siya.
Lingkod na. Kasi ang bulog yan. Sir. Bilog. Ano yung bilog? Gawin, ulit mo, sir. Bilog. Kapal po tinapay. Ang 5. Dapat. Patay! Ano kayo? Patay! Oy, boy! Parang doon kami nagkaon. Oo, kami na ni Mami. O, tama na an. Ano yung kakain naman ko ah? Lima ko. Oy. Bakit di ba ko sa kanya mo ang lipon pa rin?
Pantisan! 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 Pantisan!
Nagulungan mga barkal. Kanyo. Sibunyan. Lemon. Sasod. Siraan ito. So, saan. Electric. Malito sa electric. Kaya nag-isunod. Nag-iisyeriano ka na. Ay, nakakuran. Nag-iisyeriano ka na. Hinahilag ako mali. Ang sinukang lalong magkalaka. Ano yan? Ano yan ako? Palakaw doon. Bro. Pre, hello. Meron mo na naman. Oh, ikaw na po.
Di mas mali sa mga. Hindi lang ako malas mo lang. Ito lang sa mga. Balik ka ito, namasero. Kasi sila maglawa mag-inom. Yun. Kabot ka da. Kabot na. Sa papunta Malinak sa Lipot? Ay, tuduman ka yun. Tuduman ka yun. Sa harang dito may paligaw. Tagurong dito sa ano? Ano ni Maureen? Hindi ka ba? Pwede ba ba? Iyan, bye. Tira mga dito. Ano ba yung? Kumunya ka, sa sadyang pagkayo. Ano? Thank you. Ano niya? Matayin. Ay, sino? Sino na? Ano mo? Sino mo? Sa'yo mo ibugtak. Ha? Pati ako maganito ko niyan.
Klaro kayo rin madagat-dagat na, hindi dyan naman. Subadan ko din. Ay, magkakaroon siya kasi yun. Ito makita ko para daw. Ang kilo. Nakakapag wala ko. Yep. Jipe. Jipe. Jipe media. Hindi, wala pa. Eh, 1,000 na. Nilaglaw ka di man? Ha? Nilaglaw ka, iwalat mo ka. Anong baby? Yan dito dyan, no? Sili. Hindi na para sa amin. Wow, my God. Apir, bagay naman ako. Layang punas. Kaya sorsa pa kasi pulina. Halos pulina naman ko. Grab! Putol nga doon, hindi kong bagay doon. Okay. Baga sinade, sina nang baga. Palayasan na ka ni kuya. Ulit ka na dahil sa Batangas, ano, baya isa na pikuya ka madali na, baya isa na na. Pero manis siya wala. Oo. Wala. Kung ano ang kilo ka na. Tulog ko yung po, nagkamukhaan ka ang kaya natin dito, masama natin din eh. Tulog nyo no? Karong sarong. Hindi ka maapat-apat sa nang lima. Wala. 1 plus 1. Yun na araw pa paano eh. Balik ko ang reliyon. Ito, mga lima-lima ka na. Wala ka dyan, sinuwan ha. Uy! Ano ba yan?
Ganda. Guys, ilan na sa duwan? Dodoy mo sa kariyan. Minsan na. May ka ba nga? Ini. Ako, taga. Saan bugin mo pagaan? Kabang ate. Kabang nga. May tabak naman. Ito na napupuntaan. Ang ano?
yun. Tam. Wala. Ibutuan, Pugiw. Diba ako? Ram, sige na mo din. Yun na ang pera kanini. Dapat itundak ko. Pera kan. Wala na ako si Ari. Wala na ako sa inyo. Ako naman. Wala na ako. Bungkahan sa bulaw na yun. Yan, ano yan? Di ba nakan? Ako nang ipasyaw sa ko. Discount pa nga niya ako. Pagkala na sa roket at ay, lakban. Sa dicing ko. Ay, pabulaw, ganun na nga ng ayos ka. Ay, mga musa ka na ayos ka. Wala
Gumawa ka niya, Mark? Ha? Bukas yan, Mark. Bukas.
ikaw, kamo? Mark, nakaano ka na? Gusto may wifi. Kami ka, kalmado na. Ang ka mo, may mga, hindi ka na makita-out. Wala, ay wala, Hanggat ka ba ako? Hanggat ka ba na? Marian? Kira ko 2 kilo. Wala mo na dito. Parang nagulong din. Nasira pati.
Bago mo kagad sa tubig, bago mo kang aldaw. Hindi mo lang ako pinunahin. Ano, pero kung ang pulong kaya, bago na kita. Bago na tayo na dito. Patin doon na, di ba? Kamukalog ko parahin pa, ano? Pwede po kamukalog tao ka. Pinakyaw ko, saan nagtawad eh. Ayo! Oh, mga matalik, hindi na kung pag-inig-inig na laganin lang. Kapakaarap kita kitawag mo kagay. Sige pa naman isa. Pugong pa sila mo. Ikaw na! Gusto ko ng ano, ang ihi. Ay, atubig. Ihi. Bubasa ng ayos na. Ay, yan, napatay. Ali ba yan? Di ba na prino? Rock na prino. Kaya mo, nakulong ka. Kaya? Wala na po yun. Walang resbor. Ha? Iba ito matangayo. Ano po? Kilo ng 8 days. 8 mo. Wala, ilo sa dilin na eh.
ka ba nga? Nakalusot ka ba nga? Ano mo lang yung piniti? Violet and Laon.
Eh, kung bago matapa, na aga nagmatay nga. Titikin ng bisyo. Mapakaturo. Bugutiyo. Iba. Nanti 2 kilo. Kasi sa'yo mo sila. Huwag ka.
naman sila dito ako nakakasya. Pagkaroon mo na si Ulam. Diyan! Nagkaroon ka ba? Liit doon ko eh.
Galit ka ba ate? Hindi ka pagalon. Sabi ko. Bilang kasi nagbaka ka challenge. Madayot ang laot. Puso akin si. Nakabay sila kayo. Sana kaya kasi nakalpulit. Ano meron kayo ka?
Kuha ng sauce. Kung may ginagawa ko, kailangan mo, Sinakaw ng lugaw. ano mo na? Ano mo na, ikaw nga? Huwag kasi mo naman ako yun. Ay, huwag. Hello. Boy, may bariya na ni Boy. Boy, bariya na ni Boy. Alam ko na, ubos na. May bariya ka na. Pwede. Paano guys? Salamat. Two, four, six. Ano? Hello. Boy ba? Ay, tapos ko. John.
Kadan. Loyal si Kadan. Kadan. Dumalang sa patanik siya, ano? Siya, siya. Patay lang siya, siya. Garata na nga na iyan. Dumalang siya. Aba yung di pala siya. Ano ba? Pinta ka kan sa araw yung sa mulugit ka. Kulang mo. Ang comfort mo na ka, ang kada sarong burkan, duwa na dyan na guro. Ano mo, ang comfort ba, dapat hindi pang guro. Hindi nga ang basta na panduwas comfort. Pinamalik ka, ano? Oh, one. Oh, 1, 2, 3. Pang lima bagat 1, 4. Limang bagat sa'yo mo. Dua-dua ay pang... Lugi ako. Kami kaya dyan si malulugi. Ano, halimbawa, ang may araw kayo ni sarong gurot. Araw kayo ni duwang gurot na yan, isipan mo. Ay isipan mo, sarong gurot na yung babayan. Ay, pasubrahan na yan. Malulugi ka, araw kayo ito, nagpasubra kang comfort. Araw kayo yan. Pag wala mo comfort yan, pero makabangaan. Sa nagsinta ka na siya, tulog yung gato. Dali nga, dali nga. Sakto sa'yo mong sarang kilaw. Masubra nga maging sarang guro. Salamat, pag-inom kasi.
Yung iba, sagot sa mga. Sagot sa mga. Ayun na lang kayo, di ba? Kumusta lang kayo? Good morning na, what's up? Wala na, hindi siya Mark. Saan ko na malinig? Sabay naman din. Mag-charge ka pag mo. Doon mo sa ako. Doon mo na ako. Doon mo na ako. Mark! Sabi mo si Bilyen! 200 si Bilyen! May tubig na kayo. May tubig na. Oh, sadayos. Ano ngayon?
Ayan, Jake mo. Pa James, pare pa James. Nagpipilo baga pa James, ano yun eh? Piring kayo na doon, yun lang lang. Piling kakabalit ka na kasi eh. Nasama na nga eh. Para doon ang biring yung bike. May balik ka na ako.
Ay, ano. Kaya naman nung pumura pa.
Try ko ito nga, back kong pamasahe.
babae. Iyo, nakot pa sa sira ni. Alalain. Ay. Nang ito mo. May kapapatid. Sari-sari. Ahol 200. Dalang bukit. 240. Ibang dumaw. Tara din sa sari-sari. Ibang tumataya. Dahil pa man manaw sa taksay, kailan po na. Hindi na ang mga pasa. Grabe, nagkaroon ko. Galawin. Ako nagwapan ng lasa. Ito nga inakapag na magkikilibig kilubid. Tumahalit ang sa taga-abi. Itaugan. Buhay pa. Pero nakapaspas. Karami na kayo na dahil na muna mag-comment. Mauli ka na kapag-ibig. Ang rayang sana. Katawin na. Magayon na sila ko.
ano mo.